Hello guys! Good morning sa inyong lahat. Ngayon is a beautiful Friday morning. In today's episode, I'm gonna show you how to add name tag on a picture. So hi guys! Ngayong episode na to, ipapakita ko sa inyo kung paano kayo mag-add ng name tag sa isang picture. Or yung name tag, ginagamit siya usually sa mga ID picture pa rin. Yung mga previous videos ko is about ID picture. Kasi magiging helpful to sa mga freelancers and sa mga nagbabalak nagpagtayo ng printing shop or meron na silang existing printing shop na gusto mag-add ng services. So ngayon, from my previous videos na pwede nyo po siyang i-check, nasa baba po yung link. Meron akong video kung paano mag-change ng background color. And then, meron din po akong video kung paano siya mapapalitan ng suit. For example, meron kayong customers, they wanted to, naka-t-shirt lang sila, pero ang required sa kanila is magkaroon ng formal attire. Dun po, meron po akong tutorial para po siya malagyan ng suit. And then, ngayon naman, tuturo ko po sa inyo kung paano naman maglalagay ng name tag. Name tag na yon most commonly used sa mga estudyante for enrollment. Pwede rin sa mga civil service. Ang requirement po kasi doon, picture na may name tag, plus may signature. Pero ngayon, i-discuss ko muna sa inyo kung papaano yung ginagawa sa Photoshop kapag maglalagay ng name tag sa isang picture. So, switch na tayo sa laptop ko. Tara! Hello guys! Ngayon ay naka-switch na po ako sa aking laptop. And then, as you can see po, meron kayong makikita na familiar face. If you already watch my previous videos po, yung mga vlogs ko, ang unang-una ko po, ang first appearance po ng ating model ay when I tried to use two Android application, which is MakeupPlus and then PicsArt. So, given model na po siya dun sa PicsArt, sa MakeupPlus, and then, in-enhance lang natin yung kanyang beauty, and then, ayun nga po, may konting adjustment na ginawa tayo sa PicsArt. So, nasa baba po yung link para makita nyo yung dalawang video na kung saan po siya nagmula. And then, meron din po akong tutorial on how you will put clothes on your model, on an image. Especially po kapag gagamitin siya sa mga formal po, alam sa mga government IDs or anything na nire-require po kayo ng kailangan naka-formal attire. So, ayan. And ngayon po ay pag-aaralan naman natin kung paano siya lalagyan ng name tag. Usually sa mga estudyante, kailangan po nila ito. Lalo na sa enrollment, na-encounter po, dati po kasi meron kaming small printing shop. So, napakalaki ng kita ko. Lalo na kapag dumagsa yung mga estudyanteng magpapapicture and then magpapalagay ng name tag dahil kailangan nila yun sa school. So, ayan, tuturuan ko kayo kung paano natin lalagyan ng ating napakagandang model ng name tag. Okay. So, buksan ko lang yung Photoshop ko. I'm using here Photoshop Creative Cloud version 2018. But may Photoshop po na portable na pwede nyo pong isave sa inyong flash drive. So, you can access it kung halimbawa makikicomputer kayo, install nyo lang po siya, and then makakapag-run na kayo ng Photoshop. But, I think, mostly ng mga computer shop ngayon, meron na silang naka-install na Photoshop eh. So, swerte kung meron kasi makakapag-edit po kayo ng hindi mo na kailangan mag-install. So, drag ko lang yung ating model. Ayan, mabagal lang pala, sorry. Ayan. I will now do passport size. So, try to check. Dito nga pala guys, sorry. Masyadong mabilis. Yan. Kapag ka-drag natin, kapag na-drag nyo na po yung image dito sa Photoshop, ganyan po lalabas. And kapag halimbawa, as requested, they need, itong model na natin na to, na nagpa-picture sa akin,
kunwari, kailangan niya ng passport size. So, punta tayo sa crop. Tapos, always check this. Kasi minsan, nagagamit ko ito kung saan. Yan. Dito po sa unang hanay na to. You will see width, height, and resolution. Ang passport size ay 35mm by 45mm, which is meron na, okay na. Okay lang tong px/in. Hindi na pong galawin yan, tsaka po yung 300. Hindi ko na po yun ginagalaw eh. Yan. Passport size na siya. And then, since edited na naman yung face niya, wala nang kailangang i-edit sa kanya. We go to I'm pop up. Rectangular tool. Draws rectangle. Yan. Na tayo sa rectangular tool. And then, yung color, kasi diba rectangle siya, may color siya. Ang nagdi-dictate ng color ay ito po. And you can also see here, ayan, yung fill niya white. Ayan. Magdodraw lang kayo ng rectangle. And then, click nyo lang yung move tool. I-drag nyo po siya sa pinaka-edge ng picture. Ayan, may edit nyo naman po yung kung gano'n siya. Kung ba, ganito, ganyan. Yan, okay na po yan. Select check. Dito sa layer natin, makikita nyo, nandito siya sa ibabaw ng image. Dahil kailangang mauna siya before yung model natin. So, ngayon, lalagyan na natin siya ng pangalan. Click nyo lang po yung horizontal type tool. Shortcut po nun, punta kayo sa inyong keyboard, press nyo yung letter T, as in tatay. Para makapag-type po kayo ng pangalan. Tapos, pag click nyo tong type tool, may mag-a-appear dito sa upper part na Cooper Black. Yung Cooper Black ay type ng font. Ang bagal mo. Ayan po yung mga fonts ko. Ayan. Sample. Guys nga pala, I will link po yung font na gagamitin ko dito sa video na to. Para po, kung halimbawa kailangan nyo na nagustuhan nyo yung font na yon, download nyo na lang po sa lower part po ng video. Ilalagay ko po yung link. Anyways, kapag mga ganito, usually yung simple lang naman. Lagay na lang natin na area black. Tapos, anywhere naman dito. Uy, ang laki naman. Sorry. After selecting nga pala yung font, ito yung size. Kung gano'n siya kalaki. And then, ito naman kasi sa mga blending lang naman yan. So, okay na yan kung given na yan. Ito yung alignment, if pakaliwa, center, yan. Ito yung color. Importante po na lagi lang itong black. No need para sa makulay na ano. Since hindi naman po ito ay art something. Okay na po yung black. Yan. Let's choose her name. And Curtis Smith. Ay, sorry. Mali. Move tool. Drag ko lang siya dito.
Sa version po ng Photoshop 2018, may makikita kayo na pink lines. Kung kita man po sa ano. Kasi parang kusa na po siyang nagseselect kung naka-center po ba siya o hindi. And then, dadrag ko lang tong corner. Makikita nyo guys, pag nag-drag kayo ng corner, nawawala yung minsan kasi na-edit yung ano ba tinatawag yung constraint. Yung fix na ano ba? Fix na kung yung fix na itsura ng isang object dito sa Photoshop. I mean, ano ibig sabihin ko ng fix? Halimbawa po, fix po yung width tsaka yung height na pareha siyang ma-adjust. Ngayon kasi dito, minsan, ito lang width lang na-adjust. Lagi ko pong ginagawa na hinuhold ko yung shift pag nag-adjust ako. Yan. Kita nyo, hindi na, lumalaki lang siya, pero yung proportionality nung letters ay hindi po siya nagagalaw. Yan, okay na siya. May name tag na siya. Ngayon, baka may inquire sa inyo or magtanong, what if, ano po, requirement po na black yung white po yung pangalan, then black yung etong rectangular shape. Gagawin nyo lang po dyan. Click nyo yung, i-copy natin, i-drag natin to para makopya. I-lock natin para hindi siya magalaw. Hide ko muna. Dito sa rectangle 1 copy layer, click nyo po yung FX. Tapos, punta kayo sa color overlay. Ayan, makikita nyo, nag-pop up yung layer style. Tapos, meron ditong blend mode. Makikita nyo dito yung kulay na pink. Papalitan nyo po siya ng black. Okay. Yung opacity po niya, ayan, makikita nyo kung gaano siya kalinaw. Pagkakablend. Tapos, okay nyo lang po yan. Punta na kayo dito sa pangalan ni Anne. Kasi, black din siya, di hindi makikita, no? Ay, sorry. Oops, ano yan? Hide ko muna to, para makita nyo lang. I-control A nyo, para ma-select lahat. Pwede nyo namang gawin to. Halimbawa, click nyo tong, tapos tsaka nyo i-drag. Pero, usually, ginagawa ko na lang, control A na lang. Tapos, para malaman nung Photoshop kung alin yung papalitan nyo ng kulay. Dahil nung papalitan ng kulay, gagawin natin siyang white. Ayan. So, meron kayong option. Kung white man, yung magiging name tag or whatever color, pwede nyo siyang i-edit. Yan. Then, okay na siya. Guys, papakita ko na rin sa inyo. Halimbawa, meron kayong Photoshop and then direct na siya sa inyong printer. Ang package kasi namin dati ay apat na passport size. Ayan. 4 na passport size. Tapos, kapag 2x2, dalawang 2x2, 4 na yung 1x1. Tapos, pag 2x2, 6 na 2x2. So, kayo, depende na po yun sa inyo kung ano po yung magiging set po ng inyong package. Pagkakatapos po ng ma-edit na lahat, yan ko lang nga. Click nyo po yung pinakaunang layer. Click nyo po yung, eto po,
itong layer na nasa ibabaw. Tapos, press nyo po yung shift, click nyo po yung itong nasa ilalim. Right click nyo po, then merge layers. What do I mean by merge layers? Ayan po, isa na lang siya. Control-Alt-C, then stroke. Ni-stroke ko po siya 1 lang, or sige 2. Ni-stroke ko po siya. Kulay nito ay hindi masyadong black. Ang purpose po nito ay para lang makita kapag sa magugupit na kayo ng photo paper, makita nyo yung paggugupitan nyo. Control N, new document, create, tapos i-drag po natin yung picture. Ayan. Diba, ito na yung A4. A4 kasi yung usual size ng photo paper na mabibili nyo po sa mga bookstore. Tapos, drag nyo po siya dito. Press nyo po yung Alt. Tapos makikita nyo naging dalawa yung mouse natin. Drag nyo po siya dito. Ayan. Tapos, kung gusto nyo pa siyang i-copy ng dalawa, i-highlight nyo lang po itong dalawang image na to. Press Alt again. Ayan. Yan, ready for printing na. If ever na malito kayo dito, pwede nyo namang gawin. Yan. Medyo iaano nyo lang siya. I-adjust. Ang galing ng Photoshop. Pagka-drag mong ganun, meron ng nalabas namang kulay pink niyan. Ibig sabihin nun, pare-pareha sila ng distance. Then, print nyo na lang. So, ayan guys, ituro ko na sa inyo kung paano kayo makakapaglagay ng name tag. Sana mag-try kayo sa sarili nyo para ma-encounter nyo yung mga pagkakamali, and then baka masanay, para mas masanay pa din yung kamay nyo sa mga shortcut keys. And then kasi kapag na-encounter nyo yung mga errors, nasasanay na kayo na maiwasan yung mga errors na yun kapag nagpa-practice kayo. So, keep editing, try lang ng try. Sana pati kapag mag-edit kayo, don't forget na mag-save and save. Baka kasi edit kayo ng edit, ma-encounter nyo yung power interruption, yun, masaklat, hindi nyo ma-save yung inyong mga na-edit. No? So, always save and keep your backups sa mga external drives or sa mga, pwede rin kayong mag-save sa Google Drive para more secure yung file nyo na hindi siya mawawala. So, ayan, sana natuto kayo. And don't forget to subscribe and hit the bell button para po makareceive kayo ng mga notification for my upcoming videos po. Sa mga nagtatanong po ng mga DIY kung kailan ko siya gagawin, wait lang po sa mga DIY po na gagawin ko kasi I promised and I guarantee na yung mga gagawin po natin mga DIY ay ibibigay ko po dun sa mga magsusubscribe sa akin, and sana magustuhan niyo po yung mga gagawin natin videos. So, thank you. Bye!